ginagawa mo? Day off ko ngayon. Ayan, ito po ang pagkakataon ko para makapagsalita. Ayan. My name is Alde. Ayan, yan po ang aking YTC. Ayan. Thank you so much po sa inyong support sa aking channel. Isang malaking karangalan po ang mapabilang dito sa channel ni may aLTeR Ego. Salamat po ako kay may aLTeR Ego sa kanyang magandang portrait sa akin. Po ay sikat na tinaguriang Rubik cubes. Ayan. Thank you so much sa iyo, Lodi. Salamat po ako sa ating mahal na sponsor na si Sir Joseph. Ayan. Kundi dahil sa kanya, hindi maparorobik yun sa aking pagmumukha. Ay may ginintong puso. Hindi lang po sa TPP's family, kundi sa lahat-lahat po. Siya po ay isang matulungin na tao, si Sir Joseph. Ayan. Thank you so much din po sa aming presidente na si Ma'am Ren Sembrano at sa aming vice presidente ni si Ma'am Irma Chumoraya. Thank you so much din po sa TPP's family sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Ayan, sa mga nandito po, maraming salamat po sa inyong time, sa panunood, sa Rubik Cubes ni may aLTeR Ego. Thank you so much guys sa inyong support kay may aLTeR Ego. Ayan, Lodi, thank you so much and congratulations. Ayan. Thank you so much guys and God bless us all.